Yo! Comedian Pogi nga pala, nagbabalik na naman again. Pangasinense, number 1. Ito po ay update ko lamang po sa 48 mayors dito sa probinsya ng Pangasinan. 48 mayors, probinsya ng Pangasinan. Nasaan po kayo? Nasaan po kayo ngayong pandemic na to? Nagtatago po ba kayo? Sana man lang po, gayahin nyo po itong ipapanood kong video na mayor ng Gapan at sa salita ng isang pinakamahusay na DILG. Pakinggan nyo. Ulitin ko, tulad ng una kong pananawagan, ubusin nyo yung unang sako ng bigas ng ito. Sapagkat pag nagkaroon ng extension, magbibigay ako ng pangalawang sako. Mananawagan uli ako. Ubusin ninyo yung pangalawang sako ng bigas na to, huwag kayong magtipid. Huwag naman salang pahintulutan ng Panginoon Diyos. Kapag nag-extend na naman ng isa pang extension, pangatlong sako ng bigas, ibibigay ko po sa inyo. At na kinaiinggitan ng lahat ng syudad, bayan sa buong Pilipinas. Dahil dun ho sa mga aking inikot, ang pinabimigay po, 2 kilo, 5 kilo, 10 kilo, pinakamalaki na ang 25 kilos. Dito ho, 50 kilos at hindi ka na pupunta sa munisipyo o sa barangay hall. Dahil yung bigas mo, babagsak sa tapat ng pintuan mo. At may bonus pa. Meron pa yatang ulam. At ang balita ko, aside dun sa isang 50 kilos na bigas, meron pa yatang 1,000 na pakimkim. Sarap tumira rito. At pagka pala na-extend pa kayo, ngayon lang ako makakakita ng pangatlong sako may 2,000. at may 2,000. Baka mamaya, Mayor, ayaw na ng mga tigagapan na matapos itong coronavirus. Napakaganda po ng panawagan ni Yusek Bobotino. Napakagandang pananawagan. Kaya ayun po, kayong mga kapitan, ayun, nakikinig kayo, hulihin natin ang banta ng kaligtasan. Ako, ba't ganun kalakas ang loob ko ding manawagan tulad ng pananawagan ni Yusek Dino? Kasi po, hindi naman namin kayo pinababayaan. Siguro po, mayroon akong lakas ng loob at may karapatang tumingin sa mata sa inyo na para matulungan nyo kami sa kabila ng mga binibigay namin sa inyo na benepisyo. Anong tulong ang magagawa ninyo? Simple lang po, huwag kayong lumabas ng bahay. Yun lang po ang inyong trabaho, wala na. Ako po, lumalabas man ako ng bahay, nalalagay man sa panganib ang aking kalusugan, okay lang po yun. Inilalagay ko sa panganib ang aking kalusugan, isinusugal ko ang buhay ko. Anong kapalit? Ang kapalit po nun, yung kaligtasan ng lungsod ng Gapan. Napakasakit po sa akin kapag nakikita ko na may tao sa kalsada. At napakasarap pong matulog pagdating ko ng bahay kahit madaling araw na alam ko na yung lungsod ng Gapan ay maayos. Kaya paulit-ulit ko pong sinasabi sa inyo, walang lalabas ng bahay. Malalagpasan natin ito. At yun pong pangalawang sako ng bigas, magsisimula na po bukas. At bawat sako po ng bigas katulad ng dati, wala nang ililista, walang lalabas ng bahay, i-deliver sa bahay ninyo. Kailangan may tao sa bahay nyo. Sapagkat kapag ibinigay ang isang sakong bigas sa pintuan ng bahay nyo, tuloy po iaabot namin ng 1,000 piso na katambal na yan. Uulitin ko, tulad ng una kong pananawagan, ubusin nyo yung unang sako ng bigas ng ito. Sapagkat pag nagkaroon ng extension, magbibigay ako ng pangalawang sako. Mananawagan uli ako. Ubusin ninyo yung pangalawang sako ng bigas na to, huwag kayong magtipid. Huwag naman salang pahintulutan ng Panginoon Diyos. Kapag nag-extend na naman ng isa pang extension, pangatlong sako ng bigas, ibibigay ko po sa inyo. At panghuli, huwag kayong nagpapasalamat sa akin paulit-ulit. Ito po ay pera ninyo na ibinabalik namin sa inyo. So ayun mga kabalayan, ang sarap magkaroon ng isang mayor na ganon. Di ho ba? Sabi nga ho ni DILG na ang mga ibang mayor ay nagbibigay ng 3 kilo, 5 kilo, 10 kilo. Nasaan ang kaban ng bayan? Nasaan ang pera ng bayan? Huwag kayong magtago. Ipamigay nyo
ang nararapat. Dahil nung kayo ay tumakbo bilang alkalde ng inyong mga bayan, ay binigay din namin ang nararapat para sa inyo. Kaya naman ho sana, ngayong may pandemic, tumulong man lang ho kayo. Kahit sa pandemic lang po na to, sa hinaharap po nating problemang COVID-19. Yan ho. Sana ho ay magising na po kayo. Muli, sa mga 48 mayors dito sa probinsya ng Pangasinan, gumising po kayo. Comedian Pogi nga pala, Pangasinense #1.